Hi, hello, what's up guys? Welcome back my YouTube channel. And syempre, it is nice to meet you again mga Bessie. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, ano pa hinihintay mo? Please like, share, and subscribe sa my YouTube channel para lagi kang updated sa aking mga YouTube videos. Ayan, so for my today's videos, ipapasyal ko kayo sa isang pinakamagandang lugar sa lalawigan ng Bulacan. Ito ay ang bayan ng Doña Remedios, Trinidad. Ayan. And syempre bagong lahat, gusto ko muna ipakilala sa inyo ang aking mga travel buddies. Ayan, ang ating mga Beshi. Ayan, pasok na mga Beshi! Hi! Ayan, pakilala ko sa inyo, siya si Beshi Doms, si Beshi Bong, at saka si Beshi J. Ayan. Ayan, si Beshi Doms at Bong, sila ay mga sangguniang kabataan sa aming lugar. At syempre, si Beshi J ay isang elected barangay officials. Ayan. So samahan nyo kami, papasyal namin kayo dun sa lugar sa DRT. Ito siyang resort, campsite. Yung Isayas Rest House and Campsite. Ayan. Samahan nyo kami, papasyal namin kayo. Mama, don't stress your mind. We coming home tonight. Ayan mga Beshi, alam ko na nagustuhan nyo, sobrang ganda talaga dito sa Isayas Rest House and Campsite. So, nung bumiyahe kami dito, actually kahapon pa kami dito ng 12 midnight. Medyo na late kami kasi sobrang daming nangyari sa amin sa daan. So, share ng mga Beshi natin yan. Sobrang experience talaga namin, pero sobrang na-enjoy. Diba, Beshi Bong? Yes, alam mo ba, yun nga, sabi nga ni Beshi Jordan, supposedly, dapat 5 PM pa lang andito na kami. Or yung alis namin is 5 PM. Yeah. Kaso nga lang, yung driver namin ay hindi maaari o hindi siya Available. Hindi siya available ng 5 PM. Kaya, yun, hindi kami natuloy. And then, naghanap kami hanggang alas 8 ng gabi nakakuha kami ng driver. And at yun na nga, nakakuha na kami ng driver. Then, bumiyahe na kami. At napaka-exciting ng biyahe kasi unang-una, hindi namin kabisado. Hindi namin alam kung paano pumunta dito sa Isayas. Para kami mga human base. Parang kami. Yes, alam niyo naman talaga. Diba? Ako, second time ko na pumunta dito sa Isayas. Kaso, tinatandaan ko yung carpooling. Kaso yung carpooling na yun, Isayas Rest House, ay bumaliktad. Nakikita ko saan sa kami napunta. Kala namin yun ang katapusan na namin. Diba? Yan mga Beshi. And imagine mga ka-YouTuber. Beshi. Kabeshi, ayan. 3 barangay yung nalampasan namin. Parang lumagpas kami ng 3 barangay. Buti na
Nanggising pa kami ng tulog para lang Nakakatawa kasi makapagtanong. diba super gamit pa tayo ng Waze, tapos nag-Waze kami, lumagpas pa rin kami. Hindi, alam mo guys, dito sa Bulacan, actually, this is my first time na pumunta dito sa DRT. Hindi ko alam na Ako din. ganito kaganda, ganito ka saya, ka-refreshing yung lugar. And then, napaka-accommodating ng mga tao. Kasi, biruin mo, anong oras na lang, mga 11 or 12, pero yung mga tao, yung parang welcoming sila yung sa mga bisita na dumarating dito. Kasi, bundok talaga siya, as in. Yes. Oo nga. So, tapos nung na lumagpas nga kami dun sa Waze namin, biglang sinabi niya na mali na yung daan namin. Sobrang putik nung pinasukan namin na dumating na sa point na nabalaho kami. Balaho ba? Balaho? Yes. Balaho. Yun. So, Basta nasta kami. Nasta kami. Lumubog yung gulong namin sa putik. No choice Yeah. kami, kundi bumaba kaming lahat doon, mga beshi. Tinulak namin yung sasakyan namin talaga para lang makaahon dahil dun sa lugar na Grabe. Alam mo, Ang napaka-memorable lang. Kasi, Actually, si Miss Georgie dapat papunta pa lang kami dito, magbablog na siya. Unfortunately nga, ayun, dahil gabi na nung nakaalis kami, hindi niya na nagawang mag-vlog. Nung Yeah. paalis kami, hindi na nakunan kung paano kami nabalahaw o na-stuck doon sa putek. Imagine niyo na lahat ng kwento namin. And I'm sure matutuwa kayo. Pero naman, yung dumating kami dito sa Sayas Rest House, Worth it, di ba? relax na relax kami dito. Yes. Nanawin mga kabeshi! Sweet naman, sulit. Tsaka, grabe, alam mo, yung di ba minsan kapag dating ka sa mga isang lugar, lalo pag sa picture mo nakikita, yung parang, parang, Excited. wow, parang, excited ka na pumunta. Yes. Ganun. Tapos yung pag andito na parang, ay, yun na yun. Pero iba, itong Isayas talaga, yung pagpunta namin, yung, as in, gabi Nawala na yung pagod, nawala yung diba? pagod. More on dun sa pagka-amaze din sa lugar. Kasi, first timer, as in, sobra, napakaganda, napaka-relaxing ng lugar. Alam mo yung parang, di ba, may pandemya tayo na kinakaharap. Tapos, yung parang parang nakahinga ka ng maayos. Yung kasi Oo. sa Giginto, dun sa Bayan sa natin. bayan ng Bulacan, yung parang lahat ng tao nakamas, lahat social distance. Pero dito parang hindi mo ramdam na may pandemya, kaya ganun. Tsaka yung niya, di ba? Yung ambience niya talaga. Para tayong nasa normal ulit na buhay na parang walang COVID-19, di ba? Yes. Saka inform ko lang, Beshi, na ang bayan po ng DRT ay ang pinakamababang bilang ng kaso ng Yes, COVID-19. correct. Kaya dito parang normal yung buhay namin. Tsaka DRT ang pinakamalaking lugar sa bayan sa lalawigan ng Bulacan, di ba, Besh? Pero alam mo ba, Beshi, kahit siya yung pinakamalaking bayan dito sa Bulacan, siya naman yung pinakabata sa lahat. Oh, yes. Kasi siya na newly discovered municipality siya ng Correct, Bulacan. Alam niyo ba, half of Bulacan ay consisting of DRT. Yan. At saka yung mga tao, yun nga di ba nga na stuck kami sa putek, dun nung naihaon na namin yung sasakyan, may mga lumabas na isang pamilya, then in-accommodate nila kami at sila mismo yung lumapit sa amin para tumulong or ayun, sinamantala namin yung pagkakataon. Actually, di ba, Beshi, may nag-offer pa nga ng help na sasamahan tayo Yes. dito mismo sa lugar. Kaso nga lang kasi hindi namin pinasama si ate kasi Sobrang layo. layo, Ang layo. delikado din, tsaka gabi na rin kasi. Actually, si Bessie J, second time na niya pumunta dito noon. Kaya lang hindi niya gano'n natandaan dahil Gabi. Gabi. umaga sila pumunta dito, tapos gabi kami nung bumiyahe, kaya hindi niya matandaan yung mga dinaanan noon. Di ba, Bes? Yes, correct, mga beshi! Ikaw, Beshi J. Ang tanong ko lang kasi, di ba, kapag ikaw nakapunta ka sa isang lugar, parang mananawa ka na, parang, ay, hindi na ako excited. Ikaw, Correct. ano yung naramdaman mo nung nakapunta ka ulit dito? Ako, pangalawang punta ko na dito, naramdaman ko excited ako kasi nga, kakaiba yung tanawin dito at ma-relax ka yung problema mo doon sa bayan at sa Giginto o sa atin sa barangay. Yes. Kumbaga, dito mo maibubuhos at mararamdaman yung kasiyahan at yung mga gagawin mo at maiisip mo doon sa ating barangay. Dito mo iba plano. Katulad nga, di ba, narito tayo sinamahan natin Besh Jordan, ang ating mga SK Kagawad, para may plano sila para pagbaba natin doon, iaahin nila yung Ilalatan plano na lang, nila kay Cap kung ano yung project na gagawin nila about sa ating journey. Yes, Di ba, tsaka, mga kabeshi? yes, tsaka Yes. disclaimer lang. So, ganito kasi yung plano namin. Ito naman kasi yung meeting namin, dapat lang to, exclusive lang sa mga SK Kagawad and SK officials yun. Kasama namin si SK Chairman Sana. Yan nga. So, syempre, mga bata pa yung iilan sa amin. So, ako yung pinakamatanda na SK. So, sinamahan kami sa barangay namin, si Beshi Georgie, and then yung SK Kagawad ng barangay namin na si
Kagawad J. Ivan. So, ano to, dapat may mga meeting kami dito, yung mga pagplanuhan niya regarding sa barangay namin. Syempre, kahit naman may pandemic, hindi naman natitigil yung mga plano ng mga sangguniang kabataan para sa mga kabataan sa barangay namin. So, ito, yun nga, nakakalungkot lang kasi yung iba hindi pinayagan. So, iilan lang sa amin yung nakasama. So, siguro 10 kaming SK officials, pero, yun, kaming SK 10, tapos ang sumama lang ay 3 na lang. Kasi si SK chairman may birthday ng mama niya kahapon. Kasi yung 2 babaeng appointees ay hindi pinayagan. Si SK Rhea, hindi din pinayagan nung kagabi lang. And then si SK Uge, yun nga na iniisip din namin hanggang ngayon kasi may appendicitis siya. Bigla na sinugod sa Ganun pa man, agad ng nag-iisip pa rin kami ng mga proyekto na makakatulong sa mga pangailangan ng kabataan, lalo't pa sa panahon ng pandemya. Di ba, Consejero J. Ivan? Yes, correct, Beshi Bong. So ayan mga beshi, sana nagustuhan niyo yung kwento. So dyan lang kayo, ipapasyal pa namin kayo sa iba pang lugar dito. Actually sobrang laki nitong Asayas Rest House pero hindi pa siya fully developed. So ipapasyal namin kayo sa iba't ibang lugar pa dito, ha? Bye-bye! Hi guys, so yan. Bibili kami, hanap kami ng tindahan. Akyat kami sa mas mataas na part ng bundok. Dahil sabi nung taga dito, nakausap namin, may tindahan daw doon. Hinihingal ako. My God. Guys, hintayin nyo naman ako. Nakatakot dito sis. Awan, ang putik ng daan guys. Super lupa siya talaga, tas maputik dahil umulan nga kahapon. Kaya pati yung sasakyan namin, punong-puno siya ng putik. Nilinis pa namin. Ayan sila, kataw sa inyo. So yung mga beshi ko, beshi! Ayan, packet kami. So, nakakahingal. Mga alam mo naman. Mga hubog-hubugan na yung mga beshi ko, kaya mabilis hingalin. Saan daw may tindahan? Akit pa tayo, mas mataas. Away, baka ligaw na tayo. Ay, ito may bahay. Ay, so ito pala yung tarpaulin, J. Ay, no. Isayas Rest House. Straight ahead. Hello po. Ay, grabe, walang signal dito. Hi guys, ayan. Pabalik na kami. Bumili lang kami ng yelo. Maraming yelo kasi maya wala nang tindahan, wala na kaming stock na yelo sa ref. Alam mo naman, meron kaming pang mamaya iinumin. Kaya bumili kami ng marami. Umakyat kami. Ito namin mga kapitbahay doon. Ayan, hello guys. It's already sa 7:30 PM. Nandito kami ngayon sa second floor ng aming rest house. So, hindi pa kami nagdi-dinner dahil piniprepare pa lang nung kasama namin yung aming dinner. So, ayan. Medyo hindi kami nag-enjoy ngayong hapon kasi umulan. Pero okay lang. Kasi kagabi naman ako enjoy naman kami. Ayan sila, kasama ko.
Sawadika! Hi! Mga nanggugulo. Ito si Bessie J, ayan. Hello po. Kamusta po kayo? Puyat. Diyan na siya natulog sa sa terrace. Nahiga na dyan, naglatag na dyan. So guys, mas ano kasi dito, preso kasi sa labas, malakas yung hangin, malamig, nasa umuulan pa, so ayan. So, ano gagawin natin? Mamaya, mga Bessie. Ano tayo mag? Ito kasi kayo mga Bessie, Diyos ko naman. Akin na lang po ng best mo. Yan na naman natin yung, Oo, yung laptop. Subukan natin yung laptop. Ay, ayan. Ayan. Samahan nyo ako, kwento natin yung mga Bessie natin. Ayan. So, ayan, gabi na po. At maganda yung panahon. Hindi umuulan. Yung umuulan, parang sa akin, maganda yung panahon sa akin. Kasi, di ba kaya nga andito tayo para makapag-relax. And then, parang malamig. Kaya, para sa akin, maganda yung panahon. Yun yung ko sa pag-ulan naman. So, ayun, mamaya ay magluluto tayo sa baba for our dinner. And then, sana kami, mag-bonfire. Kaso nga lang, hindi nga umuulan. Kaya, hindi makakapag-bonfire. Kaya Pero, nga. mag-iinom kami. Jing-jing. Alcohol lang. Yan lang. Yung nakapanghinayang lang kasi hindi tayo makapag-bonfire. Isa rin kasi yung sa in-expect ko Highlight. na ma-experience natin ngayon. Kaya lang, tayo makapag-bonfire, sayang naman. Enjoy pa naman sana yun. So ayan guys, dahil iniwanan ako ng mga kasama ko, bumaba na sila dahil nag-prepare na sila ng aming dinner. Babalik na lang ako, dyan muna kayo. Tutulungan ko lang sila at mamaya ulit tayo magkwentuhan. Okay? Bye-bye! So ayan, hello guys. It's already 2:30 in the morning. So nakaligo na ako, nakakain na rin kami ng dinner. Hindi ko na i-vlog yung naganap kanina nung medyo maaga-aga ba after ng dinner namin. Kasi meron akong ginawa, hindi na ako nakapag-video. So ayan, 2:30 na po ng madaling araw. Ako na lang mag-isa. Tulog na lahat ng mga bestie natin. Sila sa taas. Taas, ayan. Andiyan na sila sa kwarto, tulog na sila. So ako na lang mag-isa dito sa labas. So, ayan, medyo nakakalungkot kasi hindi na talaga natuloy yung bonfire namin kasi nga hindi tumigil yung pag-ulan tapos yung mga kahoy nabasa. So dapat doon kami mag-bonfire. Ayun, kung nakikita niyo yan. Ayan. Yung kahoy na yan, ayan, nakatumpok na yan. Dapat yan yung pang-bonfire namin. Tapos may mga upuan siya dyan na pwede na maupo sa harap ng bonfire. So hindi na siya natuloy. Nakakalungkot kasi isa siya sa gusto namin sana na ma-experience dito sa Isayas Rest House, pero hindi na siya natuloy. Pero okay lang naman kasi nag-enjoy din naman kami dun sa the rest of the evening. So ayun. So ay matutulog na kami.
iniwanan ko lang sila. Sabi ko, wait lang, bababa lang ako. Para lang i-update ko yung mga best. So, ayan mga best, good night ha. See you tomorrow. Update ko kayo kung ano mga magaganap. Ayan. Magkita-kita ulit tayo bukas. Bye-bye. Good night. Hello guys, good morning mga Bessie. Ayan. Alas 8 na po ng umaga. And second day na namin dito sa Isayas Rest House and Campsite. So ayan, papakilala ko sa inyo isang sa mga beshi ko. Hindi ko siya napakilala nung una dahil tulog siya, borlog, maghapon. Oo. Ayan, si Bessie Josh. Hello po. So ayan guys, yung sabihin ko sa inyo, sad to say pero last day namin dito, uwi na kami. Kakain lang kami ng aming breakfast. And then magliligpit na kami. Tapos hinintay lang namin yung sakyan namin. Tapos uwi na kami ng Ginto. So Bessie Doms, kamusta naman ang coffee? Taba. Dahil mong tubig na nilagay. Guys, Taba. So si Bessie Bong, nandun siya sa si Bessie G sa loob. Nagpe-prepare sila ng breakfast namin. Ayan. So medyo haggard pa. Kasi puyat. Wala pang ganong tulog na maayos. Kagabi 2:30 na kami natulog kasi yun aga namin gumising. So ayan. Yung weather, maaraw. So nakakapanghinayang talaga yung bonfire kagabi. Hindi tayo nakapag-bonfire. Kasi maulan. Ayan, basta ang mga kakahuyan. So ayan mga Bessie, update namin kayo maya-maya after namin ng breakfast. So dyan lamang kayo. Bye-bye. And good morning, Bessie! Good morning! Ay, parang si Eric Embang lang. Hello, good morning. Good morning po. Ayan. Hello everything! Sawadee ka. Hi! Ano kayo? So ayan guys, it's time to say goodbye na dito sa Isayas Rest House and Campsite. So nandyan na yung sasakyan namin tsaka yung driver. It's already 12:30. Ayan. Tapos na kaming mag-breakfast. Nakapag-ready na rin kami, nakaligpit na kami, naayos na namin mga gamit namin. So pabiyahe na ulit kami pauwi sa Ginto. And of course, sobrang nag-enjoy talaga ako dito. Of course, maraming salamat to the one of the owner of this Isayas Rest House. Ayan. O si Hala, halika dito. O si Hala. Dali na. Kaya thank you lang kami. Laglit lang. Yan si Hala, nahihiya siya. Thank you, madam. Sobrang enjoy kami. Huwag ka na magtago. Sobrang thank you, super enjoy kami dito sa Isayas. So ayan, nag-iwan kami ng mga message, mga memories namin dito. Sobrang saya yan. Mga Bessie, bye-bye! Uwi na po kami ng Ginto. So, sana makabalik pa kami ulit dito. Sobrang saya dito guys. So ayan, against the light. Ayan. So ayan guys, sobrang saya talaga dito. Kung gusto niyo magpunta dito, ang pagkakaalam ko dun sa mga owner, i-open naman nila to, kaya lang hindi pa siguro ngayon dahil nga sa under renovation pa siya. Tapos meron pa kasi tayong community quarantine, kaya hindi pa sila pwedeng mag-open dahil bawal pa talaga. So ayan, thank you so much guys sa lahat ng mga nanood. Maraming salamat. And syempre mga bestie, huwag nyo kalimutan mag-subscribe, like and share sa aking YouTube channel. Ayan, Georgie Reyes. Bye-bye! Bye mga bestie! Bye! Bye!